Uligat niyo. Kaon. Welcome back, welcome back. Pagkatapos ng klase ngayong araw, tayo po ay nandito ngayon. Papunta po tayo sa Barangay Aruganga, Lawang, Northern Samar. Doon kasi ay may isang lalaking iginupo ng karamdaman at kahirapan na idinulog sa atin ng kanyang kapatid. So tara guys, let's go! Ayan, pagkatapos ng ilang minutong biyahe, nandito na po tayo ngayon sa Barangay Aruganga at magtatanong-tanong tayo kung nasaan po ang eksaktong lugar o kinaroroonan ng ating sadya. So tara guys. Ito arog ko nga na-star sa libot. O kara Reggie. Dakso na kila. Oh, dakso lang ito parang ambalay ko no giditila nga kuan. Oh, sali na ra pagawad rin. Ito may wifi dito sa iyo. Ato sa libot. Ano pa lang Reggie kay si Reggie dito ko. Sa bantay. Reggie, si Jury. Reggie mismo bantay? Oo, mo ito. Sige. Oo. Thank you ha. Ayan, shoutout po sa ating napagtanungan. Isa daw po siyang follower natin. So, thank you so much. Pagkarating namin sa bahay ng kapatid, kaagad kami pumasok sa isang maliit na eskinita para tunguhin ang kinaroroonan nito. Ang nasabing barong ng ating sadya ay nasa likod lamang ng bahay ng kapatid nito na siya ring nangangalaga sa kanya. Pagkarating namin sa kinaroroonan nito, ito kaagad ang bumungad sa amin. Ang kaawa-awang kalagayan ni Kuya Jericho na nakatira lamang sa pinagtagpi-tagping mga gamit at light materials, yero at iba pa, kung saan butas-butas ang bubong pati na rin ang dingding. Nanam ngaran? Ay ngaran ko ni Nano! Ngaran mo! Jericho! Jericho? Dano nakalakaw siya? Di na? So, pero nanidad niya? Mga 56, 55, nasa 55. 55. So inilang kanya kuan. Pinagtagpi-tagping yero. Ayon sa kapatid, nagawa ang bahay nito makaraang mga kobra si Kuya Jericho ng halagang 1,500 bilang PWD. Hindi man siya naragsinong kara. May sakit siya na? May sakit siya, nag-positive siya sir sa tuberculosis, pero nag-graduate na siya. Sa aming pag-uusap ay nasaksihan ko ang pag-ubo ni Kuya Jericho na sobrang lala. Animoy namamaos ang boses at tila ba hirap na hirap ang kanyang kalagayan. Ayon sa kanyang kapatid, mahigit 20 years na umanong hindi ito nakakapaglakad. So, ito po yung nag-aalaga kay Kuya Jericho. Ano pong pangalan? Regina. Ayan si Ate Regina. Sandali, nagpapakamove kasi ako eh. So ayan, nandito po tayo at may hatid po tayong kaunting tulong para kay Kuya Jericho. Ate Regina, tanggapin nyo po ito. Isang sakong bigas. 5 kilos lang po yan. At saka ito kaunting pagkain, grocery para kay Kuya. So kayo na pang bahala. Ayan, may biscuits po dito, may kape, tapos may tawag dyan. Basta opo, yan, pagkain yan. Ayon sa aming pag-uusap ni Ate Regina, 10 silang magkakapatid, bagaman magkagayon, pahirapan po silang makapag-abot ng tulong kay Kuya Jericho dahil na rin po sa kahirapan. Si Kuya Jericho ay tumandang binata at ito ay nasa pangangalaga ni Ate Regina na isa ring single mother. Dagdag pa ni Ate Regina, siya na ang nag-aasikaso ng lahat-lahat mula sa pagpapakain, pagpapaligo at paglilinis sa kanya pati na rin sa kanyang munting tahanan. Sa ngayon, kumakatok sila ng habag at tulong, pagkain, kasuotan at pambili ng gamot. Ayon sa kapatid, bukod kasi sa sakit nito na tuberculosis na ayon sa kanya ay nagamot na, ito ay may iba pang mga karamdaman. Ate, kung may gusto ka pong sabihin o panawagan po sa ating mga sponsors na may mabubuting puso, ano pong gusto po ninyong sabihin? Gusto ko po nga matulungan ang kapatid ko na mapayos ang kanya bahay. Tapos kung mayroon po magbigay, pambili man lang ng gamot. Dahil hindi na siya nakakahanap buhay, dahil hindi na siya nakakalakad. Tapos pagkain. Pagkain niya.
Kasi wala din naman kami, ang mga kapatid niya, wala din naman mga trabaho, mga isda lang, ang tatay niya, wala din naman hanap buhay. Kami na lang nagbibigay sa kapatid ko ng pagkain. Ako din single parent, wala din ako hanap buhay. Minsan hindi ko nabibigyan ang kapatid ko. Kaya kung sino man ang mayroon magandang kalooban nga tumulong sa kapatid ko, taos puso po namin tinatanggap at malaking salamat po kung sino man ang tumutulong sa kapatid ko. Ayan, ipakita po namin sa inyo ang kalagayan ng bahay. Ito po ay gawa po sa pinagtagpi-tagping mga yero at iba pang mga kasangkapan. Nakita rin natin ang ibang bahagi ng bahay ay may nakatabing na sako lamang, kung kaya naman hindi po nakapagtataka na sa tuwing uulan po ay talaga naman pong basa o naliligo sa ulan si Kuya Jericho sa loob ng kanyang munting barong. So ayan, kumakatok po kami sa inyo mga puso doon po sa ating mga kababayang may mabubuting puso. Sana po dinggin po natin yung hiling po ni Kuya Jericho, tapos ng kanyang kapatid, na sana po magawan po natin ng paraan na kahit papaano mapaayos man lang po yung kanyang bahay at syempre mabigyan po siya ng kaunting tulong kahit man lang po pambili ng gamot at saka pagkain. So ayan, ngayon pa lamang po napapasalamat na po kami doon po sa mga taong may mabubuting puso. Maraming salamat po. At kung ano man po yung ibibigay ninyo, malugod po namin tatanggapin at ipagpapasalamat, lalong-lalo na po ng kapatid po at pamilya po ni Kuya Jericho. Siyempre si Kuya Jericho po mismo. Sa mga nais pong magpaabot ng tulong, maaari po ninyong kontakin ang inyong Maestro Waray o kaya sadyain po sila dito sa kanilang barangay, sa Barangay Aruganga, Lawang, Northern Samar. Ang anumang tulong na ipagkakaloob ninyo, malit man ito o malaki, ay napakalaking biyaya na po ito sa tulad ni Kuya Jericho na iginopo ng kahirapan at karamdaman. Bulikat niyo kaon, hindi ba kaon kumbalay mga luro.